guys! Welcome back to my channel. So for today, I'm gonna review a set of makeup brushes which is definitely a famous brand na makeup brushes. So anyway, without further ado, let's get started for this review. So for this review, this is not gonna be a long one since iisang makeup brand lang or makeup brush na brand lang siya, and definitely na alam niyo tong brand ito. So I bought Real Techniques makeup brush set sa Shopee, and galing siya sa Barangay, Binondo, Metro Manila. And of course, you know na galing siya sa Divisoria, na medyo cheap, and masasabi nating fake na makeup brushes, and eto, titingnan natin kung worth it ba siya or not. So anyway, let's take the first makeup brush set. Bumubulol ako. Ayan, ito yung first set. Ito is yung, ano tawag sa kanya? Yung Real Techniques. Basta Real Techniques. As alam ko, Real Techniques siya. Nakikita ko siya sa online. Diba? 6-in-1 brush set. Ayan. Hindi ko alam kung magkano siya sa mall, pero nakita ko na siya. And alam kong mahal kasi per brush, parang per brush is 600. And ito, Watmer yung set, diba? Yun. So, nabili ko siya for only 280. So, sa Shopee ko siya nabili, 280. Ganito po yung itsura niya. So, para po sa mga may alam, ayan, ganito. Okay. Ito yung bronze. So, ang kaiba lang nun, medyo hindi ako nasisiyahan dun sa packaging or ganito lang talaga. Kasi tignan nyo. Ayan. Medyo may scratch na yung package niya. Diba? And medyo squish na siya. Hindi ko alam kung dahil dun sa courier na nagdala or sadyang yun talaga yung itsura niya. Pag fake, pag medyo cheap, 280 pesos. So, buksan natin siya guys kung ano itsura niya. Honestly, hindi pa ako nakagamit ng isang Real Techniques na brush. So, gusto kong bumili. Kaso, syempre, nakakabili ako yung mga cheaper. Since ang dami-dami na rin nagkalat na mas cheaper, diba? So, yun muna yung hino-hoard ko. So, eto po yung itsura niya, guys. Ayan. Ayan, diba? Para rin siyang original. Yung color pa lang eh. Oh. Diba? So, unahin natin to. Medyo mabago siya. Kasi dun sa lagayan. So, ito yung brush nila na isa. Pwede sa powder. Ito yung powder brush nila. Diba? Multitask brush. Ito. Ayan. Malambot siya, guys. Parang siya mabaho lang. Linisin nyo siya maigi, guys, ha. Kasi sobrang baho niya. And amoy plastic siya. Pero malambot siya, oh. Ang lambot-lambot niya. Diba? Kung hindi ka ganun ka, kung namamahalan ka sa bago, pati ka na lang mag-try ng medyo mura muna, diba? Yung abot kaya. So, next natin ito. Ang hirap. Ayan. Ito naman, yung setting brush. Diba? Ito yung setting brush. Pwede siya sa mga highlighter, or pwede rin sa eyeshadow, kung sino ka ng trip nyo. Ayan. Baho niya talaga. Kaya kailangan nilinisan nyo siyang maigi. So, next naman natin is yung buffing brush. Which is perfect sa mga powder, full coverage, and mineral foundation. Ito, itsura niya. So, tingnan ko. Hindi naman mga tanggal-tanggal yung mga names niya. Ayan. Diba? So, ito, next naman na to is yung foundation brush. Medyo maliit siya. Ay, pinagsit na isa. Ito. Foundation brush na lang. So, parehas siya sa original. According to what I see, parehas siya. Hindi ko lang alam kung ano yung kinaiba yung sa original. Pero siguro, bibila ko yung powder brush nila. Or kabuki brush. Original. Multitasking.
Next naman is yung Essential Crease Brush. Ito siya. Pang crease, pang blend ng mga eyeshadow. O, diba? Bongga. Sa halagang 280, meron ka ng isang set ng brush. Diba? Iba pa nga 100, diba? Ito, liner brush. Pero pwede rin siya sa, ay hindi, liner na. Sa lipstick sana. Pero masyado siya manipis. Ayan. Sa eyeliner, small gel liner, diba? Ayun, or cream eyeliner, yun. So, ito po yung itsura niya, guys. Ayan, Real Techniques. 6-in-1. 280 pesos po ito, guys. Itong set na to. Yes. Ayan. So, na-disappointed lang ako dun sa packaging niya. Kasi medyo, ano yun? Yupi-yupi na. Diba? Parang talagang, parang mapifeel mo talagang, cheap na cheap. You get what you pay for. Ganun. So, ayun. So, next, set of makeup brush naman tayo. Meron pa akong isang set na bili, pero dalawa siya. Tapos yung isa, na lang, one piece na lang. So, doon naman tayo sa next na set mo. The next na, na brush is itong Real Techniques by Sam and na, brush siya ng Real Techniques. Ayan, 4-in-1 siya. Okay, 220 lang siya. Ayan. Meron siyang contour brush, detailer brush, buffing brush, and square foundation brush. And, ayan, makikita yung outside, yung plastic is natatanggal. Yan yung outside plastic siguro. Yan yung katulad din sa kanina. Yung parang may double plastic pa. Yung mismong packaging. And mabaho pa rin siya. Nangangamoy pa din. So, parang meron siyang lagayan or sa loob kasi na-relay. So, tanggalin na natin siya. Yes, UP-UP din siya katulad ng isa. Alright. Ano ba ito ulit? Okay. Ito pala. So, ayan. Sana natin siya. Parang may acrylic or may lagayan sa loob. Ayan, meron na. May kasama siyang lagayan. Oo, meron nga. Okay guys, meron siya kasamang lagayan pala. Ayan. So, ang cute. Ito yung lagayan niya. So, pakita ko sa inyo. So, ito yung guys, yung pagkakakuha ko. Ayan. Di ba may nakalagay na Real Techniques. Ganyan din ba yung original? Yun yung itsura niya, di ba? And, ito yung lagay. Ang cute! Diba? Ilagay na ako. Doon ko na lang sila ilalagay for Real Techniques. So, ito yung anong ba tawag dito? Kasi hindi ako masyadong familiar sa mga types ng brush. Square foundation brush. Ito yung itsura niya. Diba? Ganda. Bet. And next naman, for sure, ito yung buffing brush. O, diba? O, bet na bet. 220 lang guys, meron na kayo professional na brush. And amoy natin sila. Ito hindi siya masyadong maalikabok. Hindi siya masyadong mabaho. Pero kailangan, pag lilinisan niyo siya, kailangan mga 2 beses. Para sure na malinis talaga at hygienic yung mga brush. So, ito yung detailer brush. Ayan. Ito yun. So, ito naman yung contour brush. Ayan. Ganito ba yung contour brush ng Real Techniques? Pero I prefer na yung angled. Medyo angled ng konti. Kasi parang siya pointed, di ba? Yung mga sobrang strands ng hair. Ayan. Parang mas prefer ko yung angled brush na ganito. Diba? Para mas madali lang yung pag-contour. So, anyway, ito na yung 4 na brush. So, for 220. Ayan. Napaka worth. Pero itatry ko siya kung talagang magtatagal siya. Don't worry guys. I-inform ko kayo kung magtatagal siya. I will include sa video na to kung ano yung parang
say ko sa brush nito, gagamitin ko siya sa ibang makeup tutorial ko. As in, yung brush na lang. Diba? So, next naman natin is, yung nabili kong powder brush. Ayan. So, kung, disappointed ako sa packaging nung unang dalawa. At disappointed ako dito kasi tuklap na yung niya. Ayan, mukha na siyang bago. Pero tingnan mo yung packaging niya. Parang ginamit na. Kasi nung sinip sa akin, to ganito na yung itsura niya. Buksan na natin siya. Ayan. Powder brush. And, lahat siya na malalambot. Kaya, pwede na kung sa fake, diba? Or class A or fake, o ano ang tawag sa kanila. Diba? Kung nagtitipis ka, tapos gusto mo yung, professional brush na same lang naman din. Wala namang ata silang pinagkaiba. Ayan, malambot siya. Medyo maalikabok. O, may maalikabok. Ayan. O, diba? Parang tunay. Ganda. Ganda-ganda ako sa kanya. 220. Eto, I think nasa 100 lang to. Itong brush na to. Ayan. Nasa 120 na. Itong brush na to. Mura lang. I think nasa 600 to sa mall eh. Diba? Ano pa hanapin? Yung mura na. Diba? Ayan. So, next naman, pumili din ako ng sponge. Itong Real Techniques Miracle Complexion Sponge. Diba? Sikat din yan. Ng mga ginagamit usually ng mga beauty vlogger. Yung flat edge is for nose and eyes. So, nag-aaral din ako ng mga makeup. Online lang. Medyo busy kasi. And yung sides ng sponge is to blend your face. Yung tip naman is to cover imperfections. Siguro yung mga zits mo dito. Ay, mabango siya. Oh, promise. Ang bango niya. May parang baby powder or baby cologne. Ang bango niya. Pero parang meron pa rin part na malikap. Tapos, ang lambot niya. Oh my God. Ewan ko lang pag nabasa na to. Pero ang lambot niya. Oh. Squishy siya. Oo, squishy na. Pwede. Not bad. Ayan. Not bad. So, ito po yung packaging niya. Ganyan po ba yun? Ay! Nalaglag! Ayun. Yun yung packaging niya. Sorry guys. Kinuha ko lang kasi nga nalaglag. Ay, ang dami na. So, ayun. Lilinisan ko na lang sila before ko gamitin. Ayan yung packaging. This is the package. Ayan, ganyan ba siya guys? Wala na punit to ata. Natanggal ko yung ilalim. Ayan, i-redeem ko pa siya. Or ganyan na talaga. Ganito lang ba talaga yan? Bihila lang talaga siya. O basta ganyan yung itsura niya. O, ayan. So, yun na po. Sabi ko sa inyo, hindi ito ganun kahaba eh. So, yun yung mga nabili ko online sa Shopee. So, if you want to find the seller who is the seller, ang seller na sa Shopee, ang name niya is Ginatanshop. Yes, Ginatanshop ang pangalan niya sa Shopee. Marami siyang murang mga Real Techniques na brush. Or maybe, kung kaya nyo naman pumunta sa Divisoria, diba? Yan. Hindi katulad kong taga-South na hindi ko kayang pumunta sa Divisoria or sa Binondo or kung saan man. Ayun. So, I hope you like this video, guys. Don't forget to like and subscribe to my channel. And if you want to be notified, just click on the notification below lang. Yan, guys. So, what can you say about this haul and review about my Real Techniques, fake Real Techniques brushes? So, comment nyo lang sa baba, guys, kung ano yung pinagkaiba ng fake na Real Techniques brush and sponge. And ano yung pinagkaiba sa original niya. Ano naman yung original. So, ayun po guys. Thank you for watching. See you next on my next vlog. Yan. Will be fireproof. My youth is yours.